ako ngayon ng merienda. Una, babalatan natin yung saging. Naghugas na ako ng kamay. Malinis na ang kamay ko. Balatan natin ang saba. Ayan. Ngayon, ang meron lang ako is saging na saba. Pero pwede rin itong gagawin kong merienda, pwede rin itong sabayan ng ng kamote or kamuting kahoy or yung laman ng gabi na medyo malalaki. Pwede din yan. Kaya lang ngayon, ito lang ang meron ako. Ito lang ang nabili ko kanina. So, ito lang ang gagawin kong pinakro. Ang tawag po kasi sa amin ito is pinakro. Itong gagawin kong pagluluto nito, pinakro. Sa Bicol po ang tawag pinakro. Dalawa lang po nito ingredients, gata lang and ganito. Saging or kamote or kung ano po ang meron na pwedeng sa ganitong recipe. Napakasimple lang po pero para sa akin mas masarap. Ayan. Napaka simple lang lutuin, napaka daling gawin. Ayan. Alam nyo naman sa province, mahilig yung mga ganito. Lalo to sa mga kababayan ko sa Bicol. Mahilig po sa ganito yan. Alam nila yan yung lutong pinakro. Tsaka kung alam nyo po yung galyang, ayan, pwede rin po yung sa ganito. Ayan, after po na mabalatan, hihiwain ko lang po to sa apat. Ayan, ganyan. Magiging ganito na po siya, ganyan. Ayan. Ganyan na lang siya. Okay din lang na ganito lang ang ating mga merienda. Ayan. Tapos, pag nahiwa po natin na ito lahat, ilalagay lang po sa kaserola. Ayan. Oh. Ganyan lang kasimple. Pinakrong banana. Yan. Dahil naman po ito ay hinog na saba, pagdating po sa tamis, may natural na po kasi itong tamis. Pero doon po sa medyo mas gusto pa yung matamis, pwede din pong magdagdag ng sugar. Optional na po yun. Depende na po sa inyo yun kung gusto nyo mas matamis. Kaya lang po ako, dahil medyo mataas ng sugar ng konti, konting-konti lang ang lalagay kong sugar. Tapos, syempre po, ang lagi nating kasama, pagdating sa may gata, ang Coco Mama. Ayan. Dali lang. Lalagay lang to sa kaserola. Pagkatapos, lalagyan ko na nito. Dahil naman po ito ay medyo parang solid na solid yung parang purong-puro ba yung gata niya. Niladagdagan ko po ng konting water kasi para medyo may sabaw yung gagawin kong pinakro. Masarap po kasi din yung sabaw niya Para hindi po siya tuyong-tuyo. Isa lang po kasi yung gagamitin ko dahil ilang piraso lang naman tong saba.
Pero kung marami po kayong gagatan na ganito, meron din po kasing malaking size nito. Parang equivalent siya sa 2 nyog, ganon. Kung depende po sa lulutuin nyo. Kung mas konti lang, pwedeng isa. Kung mas maraming gagawin yung ganito, may gata, pwedeng malaki nito or 2 nito. Pwede rin po pala itong lagyan ng ng sago. Yun. Parang ginataan, kaya lang ibang version ng ginataan po kasi ito dahil ang tawag nga po sa amin ito is pinakro. Yun, oh. Yan, ito na po ang kaserola. Ilalagay lang po natin. Yan. Ilalagay lang po natin yan. Yan. Kinamay-kamay na. Malinis naman po ang kamay ko. Tapos ito na po. Ilalagay lang natin yung Coco Mama. Yan. Ganon lang po kasimple. Napakasimple ang paggagawa ng pinakro. Makaka-relate po nito yung mga taga Bicol. Alam na alam po ito gawin. Ayan. Minsan dito ko po nilalagay para naman yung mga lalagyan ko ng konting water ito. Para yung natira-tira pa, idadagdag natin dito. Ayan, nasa kaserola na. Then, sasalang na po natin to. Ayan, nakasalang na po siya. Hintayin lang po natin kumulo. Tapos, at saka natin hahaluin mamaya. Then, titikman natin. Lalagyan muna natin pala ng sugar. Tapos, titikman natin kung okay na siya. Tapos, hintayin na lang po natin maluto. Ayan, lagyan na po natin. Ang ilalagay ko lang ng sugar is lang. Ganito lang siya karami. Ayan. Igaganyan lang natin. Kumukulo na siya. So, ayan, napakabilis lang pakuluin. Pag ganyan pong konti lang yung sabaw niya, medyo hinaan lang natin ang apoy para sakto lang sa pagkaluto ng saging. Hindi siya tuyong-tuyo. Meron pa siyang sauce. May sabaw-sabaw pa siya bago maluto yung saging. Ayan, ganyan lang. Pag nalagyan na po ng sugar, lagyan na po ng takpan na uli natin. Ganyan lang. Hintayin na lang uli siya maluto. May natira pala akong carnation dito. Ayan. Carnation iba. May natirang konti. Sayang naman. Nasa rep. Ilalagay ko na lang dito. Masarap din yan. Ayan. Baka kasi masira dahil wala pa naman akong paggagamitan. Ilalagay ko na lang dito. Mas creamy gata with carnation milk. Ayan. Mas creamy siya. Nakadagdag pa siya ng sarap. Nakadagdag ng sarap sa ating pinakro. Okay. Okay natin. Malapit na pong maluto yan. Mga isang kulo na lang. Luto na. Meron na tayong merienda. Umuulan-ulan pa man din ang panahon ngayon dito sa amin. Sakto-sakto to. Mainit-init. Ayan. Tapos may sabaw. Yan. Ayan. Luto na ang ating merienda. Ganyan na po ang kinalabasan. Yan. Yung sabaw niya. Oh, ganyan. Sticky. Yun. Luto na siya. Ganyan siya. Oh, medyo na ano na yung saging niya, naputol-putol na. So, ako naman ganyan po yung gusto ko. Yung medyo parang na medyo may durug-durug na ganyan. Kasi na-absorb na niya yung na-absorb na niya yung gata. So, pag kinain yan, sobrang creamy na niya. Ito na. Luto na. Kain na tayo, merienda po tayo. Ito na ang pinakro. Ayan, malapot na po siya o ganyan. Sakto lang yung natamis na doon sa nilagay kong sugar. Sakto-sakto lang yung tamis. Kain tayo. Ayan, lumalakas na yung ulan. Sakto tong recipe na to pagka maulan-ulan.
Tapos, sabayan natin ng kape. Yun. Sarap. Simpleng merienda. So, yun lang po. Magmerienda tayo. Bye po muna. Please subscribe po and share. At kung nagustuhan nyo po ito, pwede pong i-like. Libre-libre lang po. Kain tayo mga taga Bicol. Pinakro. Shout out sa ating mga kababayan sa Bicol. Kain tayo ng pinakro. Namimiss ko na yung pinakro na na galyang. Sarap nun. Bye for now.